So what's up mga vis, mga paps, welcome back na naman po sa aking YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, make sure hit mo na ang subscribe button down below. Hit mo na rin ang bell button para ma-notify ka every time na mag-post ako ng another video. Syempre, wag mo na rin kalimutang i-hit ang like and share mo na din sa friends mo para dumami tayo. Ayan, diba? So I would like to thank once again guys dahil malapit na nating ma-reach yung 700 subscribers. So bago tayo magsimula, I would like to explain kung ano pong gagawin natin for today's vlog or for this topic. So ang vlog po natin for today is, so we're going to install AppStore on Android guys. So without further ado, let's start up. So mag-screen record po tayo na makikita natin this side. So sige, uurong lang po akong konti. So ayan na. 3, 2, 1. So ayan. So wait lang, ulitin ko. Ayan, so andito na po tayo. So punta po tayo dito sa ating keep notes kasi doon ko sinave. Tapos i-click lang po natin yung app. Ayan, click po natin open. Lalagay ko na po siya sa description box below. Ayan, tapos hintayin lang natin siya mapunta siya sa Google. So wait lang. Ayan, after nun, click natin yung deny. Kasi ayaw naman natin baka may nangyari, diba? Tapos 3, 2, 1 sa add fly. Hintayin lang natin. Yan, pag na ano na yan, click na natin skip ad. So antayin lang natin siyang konti, then click natin package installer. So kaon ng package installer guys, mag-aano niyan, staging app, click natin install. So click lang natin install, ayan, antayin lang natin siya. So once na ano na siya may install, hindi pa pala siya may install, click natin yung details, ayan. Tapos install anyway, click natin 'yon. Yan, tapos mag-install na yan guys. Antayin na lang natin siya. So, wait lang. Ayan, click natin yung done. Ayan, so nandito na siya sa labas. So, titignan natin kung gagana ba itong app na to, no? Go. Ayan, so nandito na tayo sa app and titignan natin kung siya gagana siya. Nag-loading na lang po siya. So, ayan na. Nagtatanong kung mag-login tayo. Punta tayo dito sa ating tawag dito. Search. Ayan, dito tayo sa search. Ayan yung hot search. Punta tayo sa explore. Ayan, gumagana naman siya dito sa rank or yung mga top games, ganon, top paid apps, rankings, ganon. So, gumagana naman siya. So, ayan, gumagana siya. May mga Temple Run, Messenger, Instagram, Piano Tiles, yung mga apps. So, end ko lang yung screen record. So, na-end ko na po yung screen record guys and probably, itong app na to guys, I don't know if this works in your device but in my device guys, it is working guys. So, it's not my fault guys kung hindi gagana sa device nyo guys. It's your device fault or your fault. Basta yun na guys. So, once again, nagpapasalamat po ako sa inyong lahat na nakasubscribe sa akin. And tignan nyo, 3 minutes lang yung vlog natin. Ang bilis lang, diba? So, baka magdalawang vlog ako ngayon. So, ang oras ngayon is 7:21 PM. And once again, I would like to thank to all of you na mga nakasubscribe sa akin and magiging permanent subscriber ko, guys. So, sana patuloy lang tayong dumami. And huwag mo nakakalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. At i-hit mo na din ang bell button para ma-notify ka every time na magpo-post ako ng another video. I-hit mo na din ang like at i-share mo na rin sa friends mo para dumami pa tayo. So, hanggang dito na lang. Bye-bye!